4.7 IFM. Report! Mas bumaba ang bilang ng mga clustered precincts na gagamitin sa paparating na 2025 midterm elections. Ayon na kay COMELEC Pangasinan Election Supervisor Attorney Erickson Organiza, mula sa 3,339 na presinto noong nagdanghalalan sa Pangasinan, nasa 2,869 na lamang ito. Aniya, ito ay dahil mas tinasa ng bilang ng mga bumoboto kada presinto kung saan mula sa 800 ay nasa 1,000 na. Dagdag pa riyan ang pinahabang oras kung kailan pwedeng bumoto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, kung saan ipaprioridad naman ang mga nasa vulnerable sectors na pwede nang bumoto ng alas 5 ng umaga. Samantala, ang naturang bilang ng presinto ay mula sa itatalagang 1,204 na voting centers sa probinsya, kung saan inaasahang boboto naman ang 2.1 na milyong Pangasinense. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.